Kung sa tanan, welcome back. Kung ikaw interested ka o gaming mouse, tan-awa ni handud sa mahuman. Ato na review. Disclaimer lang, dili ni sponsored ni Logitech na video. Ang product akong gipalit sa akong kaugalingon ng kwarta. So, sa kadugay-dugay sa panahon, ako ang gagamiton na mouse kay regular lang. Tapos fast forward ta karon, ay tabo dayon ni. So, grabe kasamok. Annoying kayo. Gibuhat na ako ang tanan para ma-okay siya. Pero wala. Panahon na para mapalit og bago. Since isulod ko sa world of gaming, mas maayo na lang siguro na kung paliton ay gaming mouse. Because why the So nag-research dahin ko. Anyway, first gaming mouse pa man ako. So pugong-pugong lang sa ata sa paggasto og dako. Mura ra bag na ikagasto og dako. So mao ni akong gipalit. So nganong kaniman. Una-una, namon ko i-store na gina-check sa mall. Kani akong una nakita. Swak man sa budget ko na ako. Akong pagpangita sa Lazada, Shopee, Amazon, usa asap pa na store na akong gina-check kung mangita kung mga gears, mga gaming gears na manadaghan sa internet. Ang ending good, mao gid ang best deal para sa ako. Online man good, magulat pa ka og pila ka adlaw ay maabot ang imong item. Tapos kailangan na kayo na ako karon. Wala naman ko'y magamit. Kinaguba naman akong daan na mouse. Mao gid ang best deal para sa ako. Quick tip lang ha. Kung mangita gani mo mouse, siguraduha lang yun na komportable sa inyo ha. Kay unsaon man ninyo ng mga good looking na mga mouse, may mga suga-suga, mga inana sa padya. Kung dili na komportable sa inyo ha, dili ya po na ninyo ma-appreciate. Magsige mo pangita og bag-o, hindi mo komportable. Sakit ang inyong kamot. So sigurado agad na daghan kay mo makita na information sa internet about sa comfort sa mouse. Diyan diri sa YouTube, daghan kay mo makita. So, istoryahan na nato ang mouse. So, ito nang itaw ng mouse. Tara. So, kung tanawin ninyo, kasi RGB. Ang una na ito kung ano na kung sa iyang materialis na gigamit sa buhat ani na mouse. Siyempre, plastic siya. Medyo, kung ano siya diri sa kilid, medyo kumakaingon na smooth siya kayo all the way. Pero na siya kamay na grain kasi tawagan. Medyo gaspang siya gamay pero na ipagka-smooth. Tapos ang porma ni nga mouse kay medyo sa akong para sa akong daan na mouse nako. Kani medyo bulky ni siya. Ang kabugaton pud ani nga mouse nasa mga siguro mga 85 grams. Ang shape pud ani nga mouse. Medyo na shape ka medyo round ang diri sa likod niya. Dili po niya siya lisod hawiran. Well, at least para sa kuha, dili po lisod hawiran. Komportable ra po siya gamiton sa mga day-to-day ni mga tasks. For example, mag-browse ka sa internet. Or bisan sa mga productivity ni mga apps. Okay, yapon siya. So, gaming mouse man siya. Ato na yung testing og dula.
Down. Headshot, nice. Sa taas, ano? Live ping. Here. Not. So ang impression nako gikan sa dula. Ako gid kayo diferensya gikan sa ako ang daan na mouse. Kay karon makabuhat naman ko og mga butang nga dili na ko mabuhat sa una. Akong pasabot sa settings. Para sa kuha, ang ginaapas gyud nako sa isa ka gaming mouse ay kanang makaset ka og DPI sa mouse ba. Explain na nako dali gamay ang DPI. Basically ang DPI mao na ang sensitivity sa imong mouse. So, kung gusto kag mas paspas or mas hinay, ang DPI ang responsible ana. Ug aside sa DPI na maset nimo, pwede nimo mabind ang mga button sa mouse. For example, na kay extra na buttons ba na pwede nimo magamit. Naara sa mouse dili na kailangan mo gamit ka sa imong keyboard. Ang akong pasabot, makaset ka og mga key bindings. Kung kabantay mo ani nga mouse, naa siya buttons, duha ka buttons diri, napod diri. Kaning buttons diri sa tunga, kung sa default setting, mo ni ang mag-cycle sa imong DPI settings. Kani siya, ang default ani forward o back lang. So para ma-set nimo ang imuhang mga buttons o DPI, kailangan nimo og software. Ang software, ang tawag sa software kay Logitech G Hub. Kailangan ninyo i-download ang software ha. Tapos install. Kung pakita sa inyo ang software. So ato nang gi-install ang software. Ano to dire? Mo ni ang Logitech G Hub. Pag open ninyo, mo ni ang welcome sa inyo ha. Diri pod niya ma-detect, diri pod makita sa software kung unsan na Logitech devices ang naka-install sa inyong computer. Mo ni ato ang mouse. Pag-click na to ani, mo ni yung makita. So bantay mo ani kaning diri sa left, kaning na sensitivity, DPI. Diri ninyo ma-set ang DPI ninyo. Atong i-check kung unsa yung mo ni ang lights. See kung ako ning i-cycle or color wave, mo man ang popular kay nga default. Kung tanawon niyo, color wave, mo niya ang effect niya, color wave. So ako personally, gina-off na ko na. Haya lang ko maggamit og lighting kung mag-game. Kaning sa tunga, diri ninyo ma-assign tong ako ang ingon nga buttons bitaw. Atong extra buttons sa mouse. So mo na akong giset kani siya. Kung sa kunin ako nga settings sa kanang pang browse na ko kanang regular day to day na ako nga mga task. Dirita sa DPI kay mo man gyud niyang kuan para sa ko ang importante kung mag-gaming. Kung sa day to day na ko nga gamit. Ang kuang DPI nakaset lang sa 1000. Kani pwede mo mag-set multiple DPIs diri. Itong tawagan na dali ra man ni gulang bantay mo na kanang murag cross sa may cursor. Click ninyo na maduwagan na yung DPI, tapos pwede na siya na tayo na lang siya maximum na 5 speeds kani atong i-drag dito sa may 8,000 kung tanawa gani yun sa kapaspas. Tanaw ninyo kung kamot umay lang kay nga movements pero ang cursor layo na kay naabtan, diba? So paspas na kay ni siya. Kung ako mag-gaming, dili na ko maabot pod og 8,000 na DPI. So para mo nang i-delete, mo lang i-drag pa ubos. So kani nga settings mo ni ako ang pang day to day. Dili na pang gaming. Kung mo back ka, di ba mo ni ang dashboard. Kung mo add to ka diri kaning desktop. So dari kung imo to i-click, balik na ha. Diri makita sa software kung unsa ang mga naka-install na games or applications sa imong computer. Mo ni naka-install sa kuang computer. Pero
ang akong nadulaan ni kanilang kanilang Call of Duty Warzone mo pag gid akong nadulaan ni. So kanay sila magbuhat ng video ani po. So kung ako ning i-click, sample kung mag-set ka og mga settings para sa imuhang mouse sa dula nga Call of Duty, mo na i-click kani ako ning gibuhat, pwede man ka maka-add og profile para sa imuhang game. Ang ako ang pag-set sa akong Call of Duty Warzone na settings, mailan na ako siya nga mo active na siya kay magsiga ni siya og orange. Basta basta pag open sa game, automatic na siya mo direct sa imuhang settings na imuhang giset para ana nga dula. Ato ta sa mga button assignments, diri ako kaning tunga. Diri nimo maset ang imong mga key bindings. Kani siya ang inyong makita diri. Default lang ni siya. Kani ang default ani niya kay DPI cycle. Pero dili man ko gagamit og DPI cycle. So, ako ang gilisdan og kani lethal equipment. Sample mga grenade. Basta na yung mga dili na kita mo kay madugay na ta. Pero diri ninyo makita ang uban mga button assignments nga pwede ninyo mabutang diri kung gusto lang gyud ninyo. Naragid na sa inyo pero ako lang gi-list diri kay kaning lethal equipment. The rest dito na sa dula. Akong DPI settings para sa dula, either ako aning E800 or 650. Sa karon giset na ko siya as 650. So ato ta sa Call of Duty Warzone, akong ipakita sa inyo ang ako ang gibuhat sa ako ang settings ito. Okay. Nata sa Call of Duty Warzone. Options. Mouse. Ako ang sensitivity in-game. Dili ni mo ang sensitivity dito sa software ha. Diri ni sa dula. 4. Set na ko sa 4. Check na lang ninyo na kung kuan. I-post ninyo kung gusto ninyo klaruhon ang kuan. So diri sa weapons, ako i-set diri sa akong kabantay mo ani. Nakaset siya sa G. Kung madumduman ninyo dito sa app Logitech G Hub, ano ba kani? Kasi sa G, di ba? Bantay ba ng G6? Ang G6 man good. Mo ni siya. So bali nag-connect na sila. Kani ang pasabot ng G sa keyboard man ni. So ako ni set. Loko na ko ni. Ano siya? Loko na ko ni dari sa nga G ang ni-register. Pero sa G6 to siya nga mouse button. Kaning mouse 5. Ano siya? Mouse 5. Ang set na ako kani map. Show map. Para dali lang na ako ma-open ang map. Tapos syempre sa kani ang middle click ani sa mouse wheel naman ni middle click, di ba? Giset na ko na to ping ani para mag-mark sa mga kalaban or mga buildings, mostly kalaban syempre.
So akong giset sa mouse 4. Tama. Kaning mouse 4 na ko kani siya diri. Ang giset na ko ani kaysa ako ang kill streak. Mga airstrike ana. So mo na akong gipang buhat sa ako ang settings na ako sa mouse. Pero dili pa ni final, basin ako pa ning utrohon, basin ako ibalhin ang map, basin ako siyang gamitan. Example siguro sa basin kani field upgrade, basin ni mo na ako nig mouse G5 na ako. Wala lang no, simple lang na mga settings para sa kaninga mouse kung mag gaming ka, especially kung FPS games imong gamiton ay imong dulaon. Parehaning Call of Duty Warzone, gamit kayo to yung mga inad to nga settings para ani nga mouse. So mao lang tong settings na akong gi-apply ani nga mouse. I-review lang ninyo kung gusto ninyo matanaw. Post lang ninyo para na may makuha nga basihan. Kung for example mo palit mo ani nga mouse, na alam mo yung reference. So para kang kinsa ning mouse. Kung hilig ka og gaming or kung ikaw nangita ka og mouse na dili kayo mahal pero okay kayo og mga features, okay kayo ni Logitech G102 LightSync mouse, gaming mouse. Katagal na tamo og background na yun about sa brand. So makasure lang gid mo na okay ni siya nga product kay ang Logitech pud na brand kay dugay-dugay na pud sila sa business. So kabalo gid sila sa ilang gabuhaton. Puhon mo try pud to sa line of products para pud makabalo mo kung okay ba mga bad na products. Now, i-recommend man ako ni. Siyempre, i-recommend ni. Good deal ng good kayo ni para sa iyang presyo. By the way, ako ang palitan ni 850. Walay complaints sa nga mouse. Okay lang ang overall features niya. Ganahan mo mga ina nga video, palike na lang ka sa video, subscribe para ma-notify na mo sa next video. So, walang to. See you sa next video.